everyone! Welcome back to my channel. So, today gagawa ako ng tutorial on how to put on some eyeshadow on your eyes. Para po ito sa mga beginners na nahihirapan na ma-apply ng eyeshadow sa kanilang mata, of course. So, if you're interested to know more about this video, so let's go! And siguraduhin po na malinis yung ato dito. So, naglinis na ako kanina. So, let's go to the first step. Kailangan po tayong maglagay ng primer dito. Or, if you don't have primer, you can use any concealer. So, gamit ko itong New Instant Age Rewind Eraser Dark Circle Treatment Concealer from Maybelline. Okay? So, spread lang po natin siya using our hands. Make sure also na malinis po ang ating mga kamay. So, ayan, nakapaglagay na ako both sides ng concealer. So, second step is kuha po tayo ng powder. Lagyan natin ng powder or patungan natin yung lagay natin kanina na concealer. So, gamit ko itong brush na ito. Konti lang. And sa kabila. Okay. So, ayan. Tapos na. So, I'm using this Morphe palette. 25A. So, since basic lang po ito, this is for the beginners. So, we are going to do a light makeup. So, first, kuha po kayo ng brush na ganito. Yung medyo flat. Ayan. And then, apply natin siya dito. All over your lid dito po. The lightest shade. Ito. So, I will be mixing this one, shade here, and then this one. Ito silang dalawa. So let's go to the other part. Okay, so kuha po tayo ng blending brush or this one para mapantay ang ating eyeshadow. Okay, ayan. So next, let's go to the medium or the dark. Medium dark color. This one, another flat small brush. So gamitin natin itong medium brown. This one. So, again, konti lang yung ilagay natin. So, unahin ko na lang dito. Here up to here. Pataas. Again, dito hanggang dito. Diyan yung i-apply yung medium dark color. So, let's go to the other side. So, isa pa.
So, kuha po tayo ulit ng blending brush. Yung ginamit natin kanina. So, para mapantay yung ating eyeshadow. And last but not the least, the darkest color. Ilagay natin siya sa ating outer V. Pikit kayo, so yung dito, V. Ayan. Gamitin natin itong this one. Or ito. Again, konti-konti lamang po. Para matansya natin kung ano na ba, sakto na o kulang pa. Huwag po natin siyang biglain. Sa kabila. So, ayan na. Again, kuha kayo ng blending brush. Ayan. Then, balikan po natin itong yellow dito. I mean, orangey na. So, next po, kukuha po tayo ng medyo light na color. At ilagay natin dito sa gitna. So, I will be using this shade here. This one. So again, kuha tayo ng blending brush. Lagyan natin ng highlighter yung ating kilay. I mean, sa baba ng ating kilay. So, gamit ko itong LA Girl Glow. So, ito. Highlighter. And then, last step is maglagay tayo ng eyeliner. So, next step is liquid eyeliner. So, if hindi naman po kayo magaling sa liquid eyeliner, kasi beginner pa nga, you can use naman pencil, black color nga ilaline dito. Or, if magaling na kayo, you can use liquid eyeliner. So, for me, gamit ko itong from Avon, this one, the liquid eyeliner from Avon. And I have also the pencil from Avon. So, first is gagamitin ko itong pencil. Make sure po na matulis siya. Okay? So, ganyan. And then, iline mo yung eyes mo.
Kita niyo po ba? Hilahin niyo po yung mata niya papunta doon and then ganyan. Ilagay niyo po yung mga pencil or liquid eyeliner dito malapit sa yung mga buhok niyo sa mata yung para mas maganda siya tingnan. And let's do the other side. So, ayan na po. We're done and let's curl our lashes. And don't forget to put some mascara. Gamit ko itong curl line mascara. Done. So that's it for this video. Ayan. I hope may natutunan kayo sa paglagay ng eyeshadow sa mata. This is basic lang po for those nahihirapan na maglagay ng eyeshadow. So, I hope na natuto kayo. So, again, thanks for watching. So, I'll see you in my next video. Bye!